Good morning, guys. What day today? Today is Thursday. Good morning, everybody. Happy Thursday. It's sunny day here in San Jose del Monte, Bulacan, guys. So, try natin itong aking dual view video. Try natin ang aking dual view video. Ang ganda ng gumamela, oh. Hello! Good morning! Palalabasin ko yung Ang ganda ng gumamela. Ang daming flowers. It's a sunny day. Ganda ng araw, guys. Good morning again. Silaw ako. Good morning, guys. Welcome to our YouTube channel, Candy Pinay. So for today's vlog, gagawa po tayo ng simpleng merienda. Ito po ang ating kailangan. Glutinous rice, sesame seed, and syempre kailangan natin ng kinain na nyog at asukal, guys. So, umpisa na po natin gumawa na ang ating palitaw. So, yung tubig, tansya-tansya na lang tayo dito, guys, sa tubig, ha. Tapos haluin natin siya. Tansya-tansya lang. Yan, halo. Mamaya lalamasin na natin ito. So guys, habang naayos ko itong ating pang palitaw, napapakulo na po tayo ng tubig. Ayan siya, oh. Tapos mamaya lalamasin na natin siya. Ibilog-bilog na. So guys, ito na po yung ating galapong. Ready na po siya. Ngayon bibilog-bilogin na lang natin siya, guys. And then, ilalagay natin siya doon sa kumukulong tubig. tayo ng lupa ko. Yan kasi. Kunyari, Beb. Wala din sila sa maglaro. Hindi ka naman magagano po. Tingin? Akala ko order ka ng MacBook yun. Ikaw sa bank transfer ko. Nilag ka? So guys, ready na yung ating palitaw. Tikiman na po tayo, guys. Ang sarap. Sugar.
Pwede tayo magtinda ng palitaw sa labas. Palitaw! Ganun na lang, ganun. Sarap. Mag-work kayo ng ayaw. Mag natin. Palitaw kayo dyan. Ayaw niya pa magpakuha. Sarap. So guys, thank you for watching. Please like and subscribe. Bye-bye. Like and subscribe.